Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayang maganda no sa usayan, madilap insyaAllah. Nagyang kaya makapantag sa fitrah o di na aya kapan takamaanan niya si Samranaw nagyang ko to asal origin aki adnaw Allah sa iku manusia. Aya pag usayin tam na paganiron na anto na bidaan o Islam aguso fitrah. Bu anto ni kapag usara si sagyang kaya fitrah. Pa kay mga dia teron ka beratwis nga anto na iagamang ka niya teron ka na ay agamang ka na fitrah. Nabayap teron ka na ay agama ka na Islam. Ayap teron ka na agamang ka na fitrah. Liwanagan tanong na si sagyang kaya bidutan insyaAllah. Paganayron na so fitrah na miya kadadak lagi ang kuto maana niya si isa luga. Maana niya na si iko literal word na miya kadadak lagi ang kuto maana agyang kanana pamutun sa fitrah. Na sita no terkiz o di na focus si sagyang kuto maana niya sa iko mga ulama o kaya ba ito iranon sa maana mga ulama sa iko agama. Paganayam ya aluya maana agyang kanan fitrah nagyang kuto al-khilqa agyang kuto al-jibillah maana agyang kuto khilqa na so origin kaya adna si sagyang kuto manusia amigaganatian sa dalmakandang kung kinimbawa ta ano nagyang kuto na yan na syamilanan o di na generalanan word asadin sa betad okay ta kaadin manusia ko kaya pakasimbuang yan na makapupuon si sagyang kuto tiano inaiyan nagito'y pumutuan sa fitrah niyan. Bali sa man ito nagyang kuto lawas yan, adna matan yan, adna tangilan yan, anangirong yan, kompleto yung gauta na fitrah to. Kaya pumuturo na fitrah. So pangin benar ang matatagur ka niyan apakaasal na ay pumuturo na fitrah. Taib. Sa manuto na yamanan niya kukatimblian na sa dun sa migaganatian sa dalmakandang hul. Yamanan niya nakatimbel ang migaganatian raon na gyuti pumutun sa fitrah o manusia. Gyuti maana khilqa o di na jibillah. Padainip manaw ng mga ulama maanaw fitrah na al-Islam. Yamanan niya nas kanyan dun so Islam. So fitrah nas kanyan dun so Islam. Ikatalo inip mo na iranon na as-sunnah. Ay maana fitrah nas kanyan so sunnah. Sabab pro na ditetana o anto na ititu ang mapipikir si sagyang kaya fitrah. Ditetana o ato na ititu ang mapipikir si sagyang kaya fitrah kay kepa kay osar na kasi ikong barang-barang pakaantapan nun. Na so pa kaysa anto na ikorek o pama kaysa ika anto na iagamang ka na ino kepa kay sumbag ka na iagama ka na fitrah antawa ka ay sumbag ka na ayagama ka na so Islam na ayakorek na ay sumbag ka na ayagamang ka na so Islam kagiginang paninaliw Allah sa isa Quran apituro yan inna ad-dina 'inda Allahi al-Islam ay agama para sa ikwallah ay agama at tirimaan wallah kukumpablian wallah nagyang kutuso agama Islam. Nabaya pitirian na inna ad-dina 'inda Allahi al-fitrah. Aya agama para sa ikwallah na so fitrah. Kaya pitirian na so Islam. Toyib niya kaliwanagan sa manuto na aya korek na pitiruan ka na so Islam. Na upama kaya tiruan ka na fitrah na kailangan na kaliwanagan ka to ni mapipikir ka sa gyang kuto fitrah. Na yung mapipikir ka na so Islam nada problema. Ay mapipikir ka sa gyang kuto fitrah na so Islam ugid na uginang buyo sumbag kagyang kana fitrah na diyanan bastante sabab si isagyang kuto madakal up ka tunini ka aden o din na di mapma na gyang kana na pamtuan sa fitrah. Gyang kana na fitrah ko kapag usaraw ng mga ulama na ayakalilida kapag usaray ranon na maapadanan si isagyang kuto ang mga pasudan. Kanabas kanyan dun mismo sa agama. Kas kanyan na pad kanyan si isagyang kuto pasudan
sa kabebenar o Islam. Maapad kaniya sa giyang kutwa pasudan o kabebenar o Islam. Aya dalil si iko untol apa narima, aya dalil si sa giyang kutwa untol a Islam na talo paganayron na putun sa an-naql. Aya maanan yan sa giyang kan-naql na ginanso katiru Allah aso Quran, ikadua naso sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam, ikatlo nagyang kutwa ijma' mga sahaba, ijma' mga salaf as-salih. Nagitip mo sa an-naql. Ikadua pasudan nagyang kutwa din ibaan na al-aql. Ay maanan yan naso pamikiran tano. Ap kebeloy apasudan si sagyang kutwa kasubutan yan o di nakapungunot yan sagyang kutwa matatago sagyang kutwa naql, matatago sagyang kutwa Quran, matatago sagyang kutwa sunnah, aguso ijma' mga salaf as-salih. Ay ikatlo na fitrah. Ay maanan yan na ikatlo pasudan si iko untol akapagagama na su fitrah. Ay maanan yan na sumigaganat ataw si isa dal makandang ay rason wala pangibnar na upama kakapabaya na kesana ano to apakatiyokop akaketuunan yan si iko untol akapagagama aginan su Islam. Aaya kebaloy apalati ko yan nagyang kutwa fitrah niyan amigaganat yan si isa giyang kutwa dalam akandang. Sama no to, nagina ni kapag-usaraw ng mga ulama. So fitrah, napadsakan yan si ikong mga pasudan sa kapkatuuna umanusia si isa giyang kutwa, andi ni ba na titua kapagagama untol. Ugaid, na inutuda kasanai, aayabu asinaan na so fitrah, na miyap, kaya sukudan na gumiyakat ko pa api adad na minituron ang mga nabi. Api adad na andi ni ba na minituron ang mga kitaba makapupuon si ikwallah. Na kaya sukudan na giyang kutwa fitrah manusia amigaganat yan sa dalmakanda. Bauto di pa bastante na ayas mbag na uway di pa bastante. Ang kaino to, nakagiso fitrah manusia amigaganat yan sa dalmakandang na pagkararadan o mga environment ang makaliliuton. Paganeron na so mga luksyan, so mga ginawain yan, giyang kutop kailan niya si saliwa walay, nalangon ito papakararad si iku asal a fitrah manusia a kasabapan sa kapakasilay niyan. Giyuto so fitrah na diskan yan kesanaan. Di ka pa kay ubaya bumabaloya pasudan o kaketunong manusia ko untula kapagagama ka miya kailangan akiniturun wallah sa iku mga nabi, miya kailangan akiniturun wallah sa iku mga kitabian, apakadaurog nagukabalian din ni ba na paduman sa isagyang kutwa kapagagama na ipagumano nagyang kutwa fitrah manusia ami gaganat yan sa dalmakandang kaan matarutop agyang kuto akapakaw unto lagyang kutwa din yan di ikapagagama. Giyanan mga uripan wallah, iusayan ang mababas isagyang kaya fitrah, akana ba ini agama ayang kadensinaan kagyai na ayakatan tunyan na pasudan na ayapad si iku mga pasudan pagundudan o Muslim apakaturon si isagyang kuto untula panarima akapakay sa as ikwallah at tauhid kapakay sa as ikwallah kasimba ikwallah as kaniyang buada baron panakutuan isabu kaketunong manusia si iku Islam amata nagyaya Islam nagyaya ititu agama at tarimaan wallah subhanahu wa ta'ala sa kiyatiruan yanon inna dina indallahi al-Islam ayabu agama para sa ikwallah at tarimaan yan nasu Islam agu Peter wallah wa may yabtaghi ghayra al-Islam dina sadin sa babanog sa salako ko Islam sa agama na fala yuqbala minhu dirun tutarimaan wallah wa huwa fil akhirati minal khasirin nasa alungan na mauri na padiskan niya si isagyang kutwa mga tao amiyang alulugi pangnintak wallah amiyang kaliwan nagrektanwa ng pipya nagukya sabutan tano ay agama tano na su Islam na padsa dalil o kapakaw untulian na su fitrah su akal ay mala na su Quran aguso sunna aguso ijma o mga salafus salih. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.